Isang mapayapa at tahimik na mahal na araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay Holy Tuesday at matutunghayan po natin ang mga nagagandahang mga imahe para sa Semana Santa dito sa Pasukin na nagpapatunay lamang ng malaking pagbabago ng Kwaresma sa ating bayan.
lamang po mga kaibigan ang Holy Tuesday at kasama po ngayon ang isa po sa mga bisita natin dito sa Pasukin, si Nash na taga Lawag City. At sa katunayan mga kaibigan, sumali pa po siya sa posisyon para sa mahal na araw ng Martes. Nash, anong masasabi mo sa Semana Santa dito sa Pasukin? Sumali ako dito sa Pasukin kasi gusto kong maranasan kung paano sineselebrate nila ang Holy Week dito sa Pasukin. At napatunayan ko na napakaganda talaga at sana ganun din yung mga lahat ng mga lalawigan dito sa Ilocos. Sana ganito rin yung paraan nila ng pag-celebrate ng Holy Week. Maraming salamat, Nash, and we hope na makikita ka pa namin sa Holy Friday. Okay? Salamat!